Bay! So sa akong kadugka, nakalimot ko na naka-video rin kong time-lapse itong pag lens wrap na ko akong lens. Akong gi-wrap nga lens nga. So sa akong kadugka, nakalimot ko na ako nag-wrap ang lens. So muna siyang video itong pag-wrap na ko sa lens. Paghuman, tungod sa akong katapulan, ako ning gi-edit para sa akong English nga vlog. Ako na lang sa munang English nga istorya. Yeah, ba't ni siya color kay gitapol kog maayo gidani. So ang lighting is direct, wala na siya is time lapse ra gid siya. Time lapse. Sorry. Sige, enjoy, bye. So this is my desk, and if you think it's crowded, yes it is. So this is my Tamron 35 150. I bought some stickers up here. Has some instructions. Let's open it up. Look like this. Okay. It's a cheapo. It's not the lens guard thingy majiggy. But yeah, it should work. There you go. Very nice. Not bad. Okay, let's go.